Eh? Ang baby? Ang baby? Ang baby? Ang laway. Tululaway. Ang baby? Ang mami? Ang mami? Ang mami? Ang baby? Ang baby? Ang baby? Ang gapang-gapang. Baby kas. Ang mami? Ang baby? Ang mami? Ang baby? Ang galing yun. Sa kanya. Ang mami? Ang baby? Ang baby? Ang mami? Baby kas. Baby kas maganda. Baby kas. Wow, ganda naman itong batang to. Ang baby? Ang baby? Ang baby naglalaway? Naglalaway yung baby? Naglalaway yung baby? Tulad laway